Pade! Pade! Naurag niya. Ano ang tigkakabalahan mo nga? Uni pade, pagkaday ko sa telepono ko, nagkarulo ba? Kaniguan. Naurag. Ma-charge mo na ako pade. Pero ganun ka na mag-charge. Tara mo, may istorya nga ako pala sa imo. Ano ito pade? Siguro, namamati ko sa buhay ko, ako na ang pinakamaurag na amo sa buong mundo. Pinakamaurag na mo? Oo, ako na. Kaniguan mo? Tanata. Nata ito. Lagatak. Alam ko tayo pala, may nag-upload sa telepono ko. Lagatak. Urog yung cellphone mo. Mga high-tech pa din. Sobrang yaman. Hello! Ay, Jaime! So, mga labor ko ini pa din. Ay, Sa forma niya, garapon. Ah. May pipatrabaho kaya akong building, mall, Saan? mga tindahan kibuyo. Buyo! Ibang bansa niya. Hello, Jaime! Ha? Buyo, sa ibang bansa. Ang nagralaog na ka mo? Matrabaho sa building. Alauna pa sana. Alauna pa sa dengo na ka magralaog. Dengo na, dyan unang alas 3. May nito ang panahon. Oo, dahil problema sa kuya. Ang pagkaagang-an, magralaog ka mo alas 10. Ha? Sa mamarahaw kimaray. Ha? Mga dibunay, tangaling pampa, kusukan yaw. May supply ba kita kibunay dyan, pipadeliveran ko pa sana. Duwang barkong bunay, ha? Yeah. Tara mo, ang pigi-isip ko sa inong salon. Yun ay magpararugado kang buhay. Ano sabi ni Purman? Urog mo ng gating. Ama advance, pira da 20 mil. Gapos ka mo? Pira nga ikaw mo dyan, sang gatos na trabahante ano? Dahil ba kung 20 mil, habog ko kang puro 20 mil, pigsararong milyon. Ayun na, tatantod, papadarahan ta ka. May ganahong ka pa man. Okay. Million advance. Okay, Jaime. Bye-bye. Aling mo pa din. Nadawag mo itong pag-uron, me. Anong oras malaugon? Pag-aga? Alas 3 ko pipapalugan. Hapon. Ang pagkagang alas 10. Oo. Pinadeliveran mo kay Duwang. Doong barkong bunay. Tapos ma-advance kay tigsararong milyon. Oo. Ako lang pinakamaurag na amo. Lapanak. Ano to na pare? Manag-upload. Ano pala ang ringtone ka ng cellphone mo? Lapanak. Ano kasi? Lapanak. Hello, engineer. Ano tabi? Ay, hapdi ka mo yan. O iyo, may nito managadang panahon. Pero, pa-time inon muna sinda. Huldi na sinda ngunyan. Tasayang mangkang aldaw ninda, ayaw? Lugi ka kampana. Ayo, tama inito ngunyan. Nabuko ka mong magkabaralad. Abuko ko magirilang. Nakunsigan uran-uran mapabalad ka mo. Sayang, di akong trabador. Ihuldi mo na tabi yan, engineer, ya? Buda, taraman mo si Foreman. Pasarang liuna. Sa mga trabador niya. Tamag duman mo na sa mall. Pagparalipot-lipot mo na sinda duman. Ako nang bahala ko na makuraon nilang garastuson duman. Kung anong may nang bakalon, sa mga kaiponin sa pamilya, ako nang matao, ya? Ay. Ako ma-advance, o di problema. Ay. Patapat tawang ko kay mga chike yan. Ay. Permado ko ka, boss. Arog kayo na kada sarong trabador, arog kayo kahit bug na chike. Ay. Perman ko na yan. Di man na problema. Limang barko, di problema kung sa alak man sana. 5 barko. Tarap ko mukhang kapadaba. Pero dahil pagpabayanan sa load, mas ka mo nag-irinom-inom. Ayaw. Buda, mamarahaw, pirmi sa hotel, pirmi sa restaurant. Ayaw, dahil kang mga para korporasyon dyan. Ayaw. Buda, pirmi ka mo sa hotel, dahil ka mo mag-ibog barracks. Sa hotel ka mo check-in. Ang pagkatapos nindo kang pagtrabaho. Basta pag makaraon, restaurant pirme. Ako ang bahala. Araw ko kamukang kapadaba. Tama nga na rin, mabisita ako dyan. So 5-star hotel ang muya kung nindo ha. Araw ko kamukang kapadaba. Daw man ang problema. Dawa mag-overtime ka mo. Basta pag nakamati ki init, dirilid. Dawa alas 9 pa sana gumirilid na. Okay. Pag day na, pag malimpoy na, saka naman ang balik nindo sa pagtrabaho. Dawa mga 2 oras na magkitrabaho. Depende sa daw. Sige. Ay. Basta sutugong ko tabi engineer kay Day paglingawan. Okay. Sige. Enjoy ka mo. Okay. Sala so pag ko pa de.
Hello, Jaime. Pagbanalyo na ka mo ni Kipaday. Mas maurang ko lang ini. Nga mo. Mabenta ko na pa diya.